What's up LNS fam? Manuel here and welcome to another video of Lifestyles and Sneakers. Today guys, nandito tayo sa Nike Park dito sa Glorietta sa Makati. Let's go! Okay guys, bago natin pasukin tong Nike Park dito, let me just ask you a favor, pa-like naman itong video na to, at kung hindi ka pa subscribe sa channel, please do us a favor by clicking the subscribe button down below. Guys, yung mga ibang sapatos dito naka 50% off na, tulad ng mga Monstars na LEBRON. Sobrang sulit. Tingnan na natin kung ano pa mga available dito. Let's go!
Okay guys, so yun na nga no, pasensya na at hindi na ako nakapag-shoot. Actually nakalimutan kong mag-intro at mag-outro dun sa Nike Park sa Glorietta kasi na-excite ako at marami tayong mga shoot no. So nakalimutan ko na mag-intro at outro. Anyway, sana nga nag-enjoy kayo kasi maraming mga bago, ang lulupit ng mga bagong sapatos na available ngayon dun sa Nike Park. At syempre, yung mga dati pa rin nakasale ay nakasale pa rin. Anyway guys, sana nga nag-enjoy kayo dito sa video na to, and if you do, please press the thumbs up button down below, and if you haven't subscribed to our channel, please press the subscribe button and click the notification bell. Follow us on all our social media accounts. Until next time.